Hi guys, this is Joanne. I'm gonna make a DIY eyeshadow. So nakikita niyo po sa video na to is yung mga materials po na gagamitin ko. Ito po yung rubbing alcohol, a piece of cloth, rubber band, mixing stick, gloves, coin, small jars, mica powder, and fork. Ito po sa fork, gagamitin ko po yung likod ng handle niya para pang scoop ko po dito sa mica powder. So, sisimulan ko na po. So guys, ito na po yung mga mica powders. May green, black, violet, old rose, parang red, orange, and blue. Ito pong Mica Powders is binili ko sa Shopee. Worth 80 to 90 pesos. This is 10 grams. Ito try ko po na color is black and violet. So, buksan ko na. Ano ba to? Ito na po yung violet. Inubuksan ko na. So, dapat po sa ganito, pag gagawa po kayo, gumamit po kayo ng gloves. Para po, hindi na sustain. So, mag-i-scoop na tayo. Ano po siya, yung mga color niya is pearl colors. Parang may pagkakintab po siya. Scoop na ako. Ayan. Nakita niya ba sa video? Isa pa. Ay! Dahan-dahan. So, after po natin mag-scoop, lalagyan po natin siya ng rubbing alcohol. Pag swinash ko po siya, kanya po yung color niya, oh. Pero po, pag nakagawa na po ako ng nagawa ko na po sila lahat, mag-i-swatch po ako, then itatry ko po sa mata ko. So, lalagyan ko na po ng alcohol. Hindi po siya. So guys, ito na po siya. Na-mix ko na. Then, medyo napatuyo ko na yung alcohol. So, ang gagawin ko po is ipipress ko po siya ng tissue. Tapos, ito po yung coin. Para po ma-absorb po yung excess alcohol. Ayan po, nakikita nyo po. Ayan, na-absorb po ng tissue.
Then, tatanggalin ko ulit. Ito po siya, yung pinalabasan niya. Tanggalin ulit. Another tissue. So, napapansin nyo yung sa umpisa ng video, bakit may tela? Gagamitin ko po yung tela is, ito po yung mga nagawa ko ng eyeshadow. Ito po. Dito ko po ginagamit yung tela para po, di ba po pag bumibili kayo ng eyeshadow, may parang may design siya. Ay, nakikita nyo po. Ayan siya. So, gagawin po natin dito sa bago kong pinatuyo na na eyeshadow. Ito lang po. Yan. Para po magkaroon ng design. I-press lang po ang madiin. Then, tanggalin na. Ayan po. Nakita nyo po. Parang may design na siya. Ayan guys, natapos ko na yung ginagawa kong DIY eyeshadows. So, ang nagawa ko po is dead shades. Ayan, nakikita nyo po sa screen. So, it's time for swatching na po. So, try natin is itong blue. Ito po yung blue. Ayan, napaka-pigmented niya. Try naman natin tong gray. Ayan po. Try naman natin tong parang old rose. Actually, isang swatch pala, makikita mo na yung shade niya. Try naman natin itong green. Ayan siya. Love the colors. Ang kikintab. Ang stage po. Ang aura. Try naman natin itong pink. Pasensya po, naputol yung video. So, after po ng pink, ito na po yung na-swatch ko, yung naputol yung video. So, ito na po i-next natin. Yan po. Fairness, ang gaganda po ng mga kulay. So, ito naman i-next ko. Bongga, no? Pak na pak. Keme. So, ito naman po color na to. Next color. Tingnan nyo, oh. Isang swatch lang, oh. Grabe na yung pigment niya. So, after po this video,
itatry ko po siya i-apply sa mata ko. Para po makita niyo yung kung maganda man sa mata yan, kung ano yung babagay or what. So, eto na po. Ayan. Thank you for watching.